Hello guys, ito yung pinangako ko sa inyo na kung paano natin ipo-format yung laptop natin kanina using a USB. Check nyo rin pala yung video na gagawin ko kung paano kayo magka-create ng USB para ma-format ninyo yung inyong SSD. Ang gawin ninyo ngayon, i-press ninyo yung escape. Kung may ASUS kayo, escape siya. Ngayon, para makuha niyo yung boot drive. Pag naira nyo na siya, turo ko sa inyo dito, step by step, kung paano ninyo at ano mga pipiliin nyo sa pagpo-format ng isang laptop. Click nyo lang yung next, install nyo lang siya. Ngayon, choose nyo lang yung I accept, then click next, custom install, choose the custom install, create a new partition. Pwede nyo ditong i-divide yung hard drive niyo. Kung may 1 tera kayo, gusto niyo yung CF500, yung kabila naman ni 500, pwede rin. Dito niyo gagawin yun. Magawin niyo lang yung first digit kung gusto niyo ng at i-divide niyo siya sa 2 para makuha niyo na 50% yung same drive. Or kung gusto niyo naman ng 3 drive, 4 drive, nasa sa inyo yun. Okay? Pero dito, ang ginagawa ko, kasi SSD siya, 1 drive na lang. Sa mga normal hard drive, ginagawa namin ang C drive, ginagawa namin siyang 30% while the D drive is 70% para mas mabilis yung boot up niya. Kasi kapag mas malaki yung C drive, may tendency na bumagal later on sa pagbo-boot kapag re-reload ng Windows. Now, click mo yung next. Antayin mo lang siya ng matapos hanggang sa mag-restart yung computer nyo. Pwede nyo nang tanggalin yung USB drive niyo na pag-install ng Windows 10. Mahal na siya.
natapos na yung installation, yung gawin naman natin, configure na natin yung computer natin. Yung region niyo, kung nasa Philippines kayo, Philippines ang piliin niyo. Keyboard layout, mas preferred ko United States International. Pag gusto niyo mag-add na another keyboard layout, pwede kayo mag-add. Pero dito, mag-add din lang ng Arabic. Type your name. You want to put password, just indicate your password. This one, do more across history. Yes. Ngayon ang question naman, sir, paano naman yung mga drivers namin kung magpa-function ba lahat sir yung peripherals ng laptop namin after formatting? Some of them will not function. Kailangan mo siyang i-install. Ngayon ituturo ko rin sa inyo kung paano nyo i-install yun using Windows Update. But be reminded, sa Windows Update, hindi lahat na-install, kaya kailangan pupunta ka pa rin dun sa website manufacturer ng laptop mo para i-download yung specific peripheral driver kasi hindi siya supported ng Windows 10 Update. Yan, tapos na siya. Gawin nyo naman, pag natapos na siya, connect nyo siya sa internet para ma-update ang driver. Papakita ko sa inyo kung ano yung sinasabi ko. Punta kayo, right click nyo sa start bar, device manager, dyan nakalist lahat. Hardware, peripheral lang yung laptop. Kahit na computer. Kung makikita mo lahat nito, may punctuation mark. Ibig sabihin yan, kailangan mo siyang i-update. Kailangan mo siyang i-download yung mga specific driver niya. Tingnan natin kung kakayanin ng Windows Update. Check for updates. Now we just finish everything like Windows Update. Just have to go again to the device manager. Check nyo kung meron pang exclamation mark or quotation mark. Ngayon wala na. Ibig sabihin nun, lahat ng drivers ninyo updated na. Lahat ng hardware utilities nyo nagpa-function na siya ng mahusay or ng okay. Okay guys, if you like this video, kindly subscribe and hit the like button. Especially kung gusto nyo magkaroon ng update sa aking mga videos, hit the bell button para sa more videos. See you guys soon. Bye.